Hey boys and girls, it's Shane, your sugar cane. Hey! Standing in front of you is delectable, congenial, pretty delicious. This is LOUR, your chicken tank. Good day, Earthlings! This is MARJ, your super duper Bob the Lovely Sissy. Welcome to Couz Jam. Today we're going to make a video to join the celebration of International Workers' Day, or in the Philippines known as Labor Day! Magbibigay pugay kami sa ating manggagawang Pilipino at sa buong mundo. Yes. And especially for all the frontliners and doctors, because at this point we're currently facing a pandemic which is really Sad. Yes. We are thankful. We are Yes, all thankful and blessed because there are people who are there to. Very dedicated and compassionate. Yeah. So mapapansin niyo ngayon ang aming kasuotan ay professional na kasuotan. Workers. Yeah, so I'm wearing a lawyer suit today. I am wearing a doctor suit today. Ang business attire. So mga kazems, ano nga ba ang ating gagawin ngayon? Ano nga ba? So may twist ang ating gagawin ngayon because we are going to have Charades! So, without further ado, Let's get it on! So, paano nga ba yung laro? Paano nga ba? Mga kazems, ganito ang laro. Siguro, ako ang magpapahula sa kanilang dalawa. At kung sino ang makahula, may puntos kaming dalawa. Gets niyo? G na G. Hompiang makulog mahayang. Hompiang makulog mahayang. So, ikaw. So, siya ang Ako ang mauna mga kazem. Sige. next. Sino ang pangalawa? Ang gagaya sa master ang sunod. So, si Kuya LOUR ang susunod na magpapahula sa aming dalawa. Okay. So, si MARJ ang last. So, simulan na natin! Mahiwagan! Basket. So, mga kazems, bubunot na ako. Excited na ako, MARJ. Are you excited? Yes. Are you excited mga kazems? So, excited na kami. So, for the first trabaho. Okay, wait muna. Babasahin ko muna. So, timer starts now! Fireworks, doctor. Boom! Boom panes! Boom panes! Ano yan, doctor? Hi, basketball, fountain. Ay, ano yun? Bartender! Bartender, bar. Dok. Mixer, chemistry, chemist. Oh, chemist. Keyboard, scanner, encoder, computer musician, computer mechanical computer. Okay, computer. Or dapat specific. Internet sensation. Ano yan? Computer, mechanical engineering, Teka muna. keyboard, computer, teacher, computer, encoder. Kanang bata, ang mga bata. Teka muna. IT. Ano yan? Dalawang mata. Hindi. Skype. Foreigner na. Bumibili na mga babae. Computer. Oh my God. Mga kazems, alam nyo ba? Computer camera. Hindi. Hole. Camera yan, camera. CCTV camera. CCTV operator. Computer operator. Oh, computer operator. Lawyer, teacher, doctor, Teacher. writer, joke. Priest. Ano yan? Model. Sakristan. Ano? Oh, sakristan. Cellphone, may joke. Teller, natatandan. Yun. Thinking. Ano yan? Babae. You? Teacher. Attendance, sure? Yes, ma'am. Teacher. Attendance checker. Joke.
Manager, babae lang, walang trabaho, maraming libro, library. Librarian. Ayun! Tower? Tower? Chef, ay... Ay, sa cooker! Waiter! Vincent! Vlogger, a YouTuber! Driver! Driver! Time. Wala. So, Kazems, bumunot mo na ako. Excited na ba kayo? Okay na ba? Okay, 1, 2, 3, action! Lawyer! Designer! Soldier! Hindi ko alam ang trabaho nila. Model! Ano yan? Entertainer! Construction worker! Ano yan? Ano yung mga Kazems? Baleta! Flight attendant! Oh my God! My dream job. Galing. Oh my God. Painter, gunner, police, Ano yan? soldier, Painter! Artister! Architecture! construction worker, Construction worker! engineer, Engineer! Mechanical engineering! Ano yan? Painter! Painterist! Actors! Calligraphist! Really, nigga? welding, welder, Welder! Storm! Tama na, Storm! Ano yan? Storm! Electrician! Electrician! Baseballer! Golf! construction worker, Google. Dancer! Stripper! doctor, Doctor! Nurse! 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 Doctor! apita. I forgot. Uy, ate, magaling sa Ano yan? Cardiologist! Ano yan? X-ray! X-ray? Neurologist! politician, ay joke. Cardiologist! Pediatrician! Ay, sa! Pedia! Sa buwak-buwak, bitaw? Ay, joke. Ano na kayo? Ano yan? Doktor! Shovel! Ano yan, guys? Mga Kazems, alam niyo ba ano yan? Teacher! Ano po sa mental, galing? Asylum! Nurse! Ha? Tigra ba? Ano ka na? Tigsuyo! TPR! Ay! Nurse! Ko alam, walang pass, no? Pass na lang na, ipas! Pwede pass. Basta banto. Ano yun? Timer. The next. Mahirapan ako, guys. So, ako nang next. Marj. Timer starts now. Ah, Then, ice cream vendor. waiter. Ice cream vendor. Shake. Hey, Painter. businesswoman. Entrepreneur. Ano yan? Ano yan? Taho. Taho vendor. Hey, you're a girl. You're a teacher. You're a... Street. Ano yung tipo? Beller. Beller. Sakistan. Pare. Beller, Sakistan. Sa mana pa? Tinapay na pie. Another. Greece. Ako, ikaw. You're a singer. Girl. Flores de Mayo. Basta na. Pass. Religious. Hindi pa. Religious? Ano yan?
your whole body, you are shaking. You are shaking. Waiter, seminaryan. Food. Ano yan? Hey, fish vendor. Pass. Ano yun? Hindi Ako pwede isa ba? sabihin. Oh, saba? Dalboy. Beller. Ano ba yung beller? Ano on? Oh. Straight line, traffic light, traffic enforcer. Pass na lang, pass. Ano yan? Ano yan? Deal or no deal? Ah, swimmer! Swimmer. Safeguard. Ano yung isa sa bar? Iba Seaman. naman ako. Seaman. Seaman. Pilot. Sea operator. Ah, safer. Nakakapagod naman ito, guys. Teacher ate. Vlogger. Director. Producer. Girl. Boy, bakla, tomboy. Formal, teacher. Kwartahan. Businesswoman. Business entrepreneur. Ate Rai. Accountant. You, businesswoman. Formal. Ate Rai. Teacher. Scolder. Businesswoman. Formal. Injury. No. Money. Matilda. CPA, lawyer. He, she. Mas ako. Angry correction. Lawyer. Perfectionist. Perfecter. Discipline officer. Guidance counselor. No? Principal. PDSA. Strict. So strict. Principal. You, the bangko. Ay, director! Baby Shark. So, napasa. So mga ka-Zems, nag-enjoy ba kayo? Kasi sobrang nag-enjoy kami, di ba, LOUR at MARJ? Yes. Like, It's very tiring. yes, nagsingot na kami. Pawis. Maraming pawis. So, natapos na ang aming challenge ngayong araw. In conclusion with our activity today, I've come to realize that there are people out there na professional man o hindi, nagsusumikap sila para sa kanilang profesyon, sa kanilang trabaho, para sa kanilang pamilya at sa kanilang komunidad. Dahil hindi kasi madali yung trabaho nila. Yung iba nagtatrabaho para sa ating bansa, yung iba nagtatrabaho para sa karapatan ng iba, at yung iba rin ay nagtatrabaho para sa kalusugan at pag-aaral ng ibang tao. So mga ka-Zems, ang natutunan ko ngayon kay yung maliit man o malaki yung trabaho, dapat irespeto natin kung ano yun kasi we are all equal mga ka-Zems in God's name. Oo, tama yung sinabi ni Shane na kahit ano yung trabaho mo, irespeto natin kung ano, as long as marangal. Kung makakabuti sa buong mundo, kung makakabuti sa pamilya mo and all, kung wala kang ginagawang masama, continue. So, saludo kami sa mga manggagawang Pilipino at sa buong mundo. Maraming salamat. So, at this point, magpapa-shoutout kami sa inyo mga ka-Zems, sa aming mga loyal viewers there. Yes, mga ka-Zems na super supportive. So, shoutout to Hannah Abenyon. Shoutout to Fritz Gerard Magnitico. Sakto ba? Shoutout to John Martin. Shoutout to Krista Bohisan Vlog. Shoutout to Ferdy Julian na may YouTube channel din. Kung gusto nyo ma-shoutout, comment your name below. So that's the end of our video. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell so that you will be updated to our new videos. At huwag din kalimutan i-follow ang aming social media accounts na nasa ibaba. See you soon because we don't believe in vice. Keep sanitized. See you!